Sasarabay, sabay, sabay. Sasarabay, sabay, sabay, sabay. Sa'yo na yan, pang third na yan. May tatlo pa. Yun, tama. So ano ulit. Ulit. Wala ako. Okay, pasok. Dito tayo sa sarabay, sa loob ng kapagat ng husay. Uulan ang ating buhay, sa sarabay, sabay, sabay. Sa sarabay, sabay, sabay, sabay. Yun lang. So ganito Taas yan, di ba? Tataas dyan. Sasarabay, sabay, sabay. Sasarabay, sabay, sabay, sabay. Ganon. Yung pangalawa yung sabay, sabay, sabay. Hindi. Digdi sa, inot na sa sarabay, sabay lang. Monotone lang yan sa G. Ay, may kayang chords yan. Sasarabay, sabay. Sa sunod na may sa sarabay, ang pinaka-last na sabay ka yan, mataas. Sa pangatlo. Sa pangatlo, sakto, ay na kasi ang sunod dyan. Ano ni Ganito. Sasarabay. Yung sa second sarabay, yung tatluhan, yung sasarabay, sabay, sabay, sabay. Ganun lang. Hindi yung sabay. Sabay. Sabay lang. Sasarabay, sabay, sabay, Sabay. Ganon. Hindi yung Sasarabay, sabay. Sabay. Kasi papasok ko na ulit mo naman. Pinulit mo lang yung first sabay-sabay. Yung sasarabay, sabay, sabay. Sasarabay, sabay, sabay. Sa kanayunan. Yes, parang tayo na nun Yung sa... sa kanayunan. sa kanayunan, yung salon, tanggalin nyo na. Ito sa Bicol, kayang-kaya yan. Ano, sige. Game. Go. Dito tayo sa sarabay, sa loob, sa husay. Uulan na ating buhay. Sasarabay, sabay, sabay. Sasarabay, sabay, sabay, sabay. Sasarabay, sabay, sabay. Pasok mo dyan. Ganon. Paano ulit siya? Paano ulit Hindi siya? pa kami nakakahinga doon. Kaya nga, pag-abot kasi doon, di na sila talaga masabay masyado kasi pang girl na ilin sa verse 1, magtanim. Yuday na kami dyan sa pangatlo. Oo. Okay, then. Sa sarabay, sabay lang kayo, tapos kami na ang... Sasarabay, sabay. Dumaan na kami sa sarabay. Sabay. Tapos na kami dumaan. Tanganing Isang Ready. sabay lang. para Ibang bagsak na sabay isang yan. sabay lang. Para yung sabay-sabay ninyo, after nun, kami Kayo na napasok. Oo, sa magtanim. Tingnan natin kung kaya niyong pumasok Kaya yan, go. Okay, wait lang. So, sasarabay, sabay, sabay. Ay, wait lang. Ulit. Again. Ulit Sabi-sabi tayo. Kasi hinto kayo dun sa sarabay lang. Sige. Okay. 1, 2, 3, go. Sasarabay. 1, 2, 3, go. Sasarabay, sabay, sabay. Magtanim para sa kabut. Yon! Ganon. Learn! Game, ulit. Sumabay ka nga. 1, 2, 3, go. Sa sarabay, sabay, sabay. Ano yung babae?
1, 2, 3, go. Sasarabay, sabay, sabay, ay. Wala. Ulitin na lang natin. Simula sa dito. Wala ako rin, nawawala din. Magsimula tayo sa Simula sa dito. unang word na sarabay. Ay, hindi. Unahin na. Ba't sa dito? Ha? Sige, sige. Doon tayo sa, para prepare. Ay, hindi. Doon Para sa- ma-practice. Doon sa unang sabay. Yeah, kaya nga, sa sarabay. Okay. Okay. Game. 1, 2, 3, go. Sasarabay, sabay, sabay. Hindi, yung muna. Hindi, ito daw. Yung first na ano, Yung sabay. unang sabay. Yan. Yung Sa unang fourth sabay. line, fourth line. Okay. 1, 2, 3, go. Sasarabay, sabay, sabay. Sasarabay, sabay, sabay, sabay. Sasarabay, sabay, sabay, Matanim para sa Buhayan sa urban mano, kanayunan, matuto sa hayupan, dito sa Bicol, kaya yan. Dito tayo sa sarabay. Dapat mahusay sa ulan ng ating buhay. Sasarabay, sabay, sabay. Sasarabay, sabay, sabay, sabay. Sasarabay, Kaya hindi sabay. tataas yung first na sabay-sabay. Ulit. Sabay. Doon na tayo bumilit sa pangalawa. Okay. Sasarabay, sabay, sabay. Sasarabay, sabay, sabay, sabay. Just gusto nyo naman yung sabay. Sasarap. May hirapan tayo niya. Paos kita kaya. Sabaw. Pag puro may birit. Sige, ganyan na. Sige, para hindi na rin ibigay na natin yung, itaas na rin natin yung unang sabay para hindi na kayo naguguluhan. Sasarabay, sabay, sabay. Sasarabay, sabay, sabay, sabay. Diba? Kasi kung i-streakan natin to, malilito lang kayo. So pareho na natin itaas yung huling sabay-sabay. Yung huling sabay. Yung huli, yun yung Yung i-stop. itataas. Ay, parang Ay, hindi. Hindi. Tayo na mag-aay na doon kasi mag-stop na sila eh. Magtanim na sila niyan eh. Okay, go. 1, 2, 3, go. Wait lang, pag ganito yun kung ano lang din, sa unang chorus na sabay-sabay, di ba mag-iwan kayo? Ihinto kayo dun sa unang Maganda naman yung unang mong ano eh. Gusto ko yung sasabay-sabay na hindi. Oo nga. Ano na lang, sige. Mabay tayo dun sa mababa, pantay lang. Pakiguhitan nga yung sabay-sabay sa unang line. Straight. Kasi sabay-sabay. Yeah. Guhitan nyo lang straight, and then yung pangalawa, guhitan nyo lang straight yung dalawang sabay-sabay, and then aangat yung isang sabay. Straight. Ganyan lang. Tingin. Ganyan. Intonation. Ganyan, tapos aangat na ganyan. Dito ko na lang inano. Basta alam ko na yan. Pag dito pataas yan. Huwag na yan. Ayan, ito ganyan. Tapos dito. Okay. Tapos, ito. Hanggang dyan na lang kami. Kasi kayo na magsasabay. Okay. 5, 4, 3. Ay, sorry. From the top. Hindi tayo mag-second stanza hanggang From the natapos yung first From the stanza, top ha? tayo. Yes. From the top. Dito tayo sa wait lang. Parang ulit. Saan yung pasok? May isang beat pa bago pumasok. Bago magkanta. Bago kumanta. Okay. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, 4, 5. Hindi pa. Hindi pa. Hindi. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 1. Okay. Sige.
Makukuha niyo din yan, oh. Okay. Ay. Ulit na. Or ako lang ang nasala. Basta ano. Otro. Nasala ako. Tapan, dito nga Nagkanta muna kaya tayo. ako? Doon muna tayo. Tapusin muna natin yung yung huling line ng sa Sarabay. Doon Sige. tayo sa pagpasok dun sa Kasi kaya natin yung chorus eh. Oo, alam. Hindi na i-polish yung chorus. Game. Doon tayo sa pagpasok sa magtanim para sa kabuhayan. Okay? Pero, Doon sa last line last line. ng chorus, Game. Sa Sarabay. 1, 2, 3, go. Sa Sarabay. 1, 2, 3, go. Sa Sarabay. 1, 2, 3. Walang pumakanta. Ay! Tayo! Sabay. Oo, sige, okay, Diyan, okay. nalalawi. Oh, sige. Hindi. Di ba sabay tayo? Mag-i-stop lang tayo. Game. Sa Sarabay, 1, 2, 3, go. Sa Sarabay, sabay, sabay. Pasok! 1, 2, 3, go. Sa Sarabay, sabay, sabay. Wait lang, oo. Medyo mabilis. Medyo mabilis. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Maganda lang sa'yo, maganda. Dahan-dahan lang. Pag pares lang ang tono sa chorus actually. Matanim para sa kabuhayan. Magtanim para sa kabuhayan. Okay, sige. Ulit-ulit sa sabay. Magtanim para sa kabuhayan. 1, 2, 3, go! Magtanim para sa kabuhayan. Sa urban man o kanayunan. Pagtulog sa pagkakayuman. Two counts lang yun sa Bicol. Dito sa Bicol. Wait, i-pause niyo pa. Dito Sa Bicol. Kaya kaya yan. Dito sa Bicol, kayang-kaya yan. Okay. Lawi ako naman. Uto kita naman sa may sasabay-sarabay. Okay, Pagpasok. sa yung huling sarabay 1, 2, 3, go. Sa sarabay. Ulit. 1, 2, 3, go. Sa sarabay, sabay, sabay. Magtanim para sa kabuhayan, sa urban man Mabilis kayo. kanayunan. Nakahayupan dito sa Bicol. Kayang-kaya yan. Dito sa'yo sa Sarabay. Sararap na patagpagusay. Tulad ng ating buhay. Sa Sarabay, sabay-sabay. Sa sarabay, sabay, sabay, sabay. Nawara ako! Sorry, wala kasi, iba na pa. Ano ba yung alisin natin yung last na? Sa sarabay, sabay, sabay. Para hindi maano yung magtanim. Ito yun. Tagalin natin yung aay. So ano na natin yung sabay-sabay. Halin na lang. Halin na lang. Ayang sa bakaay. Ansin natin yung aay. Sabay, sabay, sabay. Sabay na lang, one word, buuhin na lang. Sige, sige. Dahil na mag-aakaka. Sa sarabay, sabay, sabay. Sabay. Tatlo pa rin. Tatlo pa rin. Pero hindi na tayo mag-a. Yung last wala na na, break. Yung last line. Pag yung pataas natin, sabay, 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 sabay. Yun na yun. Okay. Tapos, magtanim para sa... Ganun na po? Yes. Pwede man. Ay, naghahabol mali. Naghahabol. Sige. Okay. Hindi. Maestra, thank you, Maestra. Sabay, sabay. Ayan. Magtanim para sa kabuhayan. O hindi, naghahabol sa baka. Magtanim. Bagay.
pagkatapos nung sabay-sabay, anong tone, anong chord nun? Sabay. G yun? D. Pataas yan eh, D. D. Sabay. Ano siya magtanim? A. Magtanim para sa tas G. Pababa ulit. Kaya ba yun? Oo, kaya siya. Ah, Sige, sige. Sasarabay, sabay. Magtanim Oo. para sa kaluhayan. Oh. Well, kaya ba? From mataas, Mataas. to bababa? Kasi A, magkatono yan sa D. Sige. Okay, pakibura nung third Last. line. Ay, yung last line. 6 na. Sabay. Doon lang tayo mag-ano. Tapos, pagtanim na siya. Sabay, tapos pasok agad. Magtanim para sa kabuhayan. Wait lang ha. Patuto sa Inaayos ko lang ang ano ko. Patuto sa paghahayupan. Hahayupan. Dito sa Bicol, kaya yan. Wata naman ang nag-aanak kita. Ulit, guys. Tangaling makatapos na kita. Na-excite na ako. Pwede bang ano? 4, 3, 2, 1. Parang, dito sa Bicol, kaya yan. Yun lang. Ay, okay man. Kayang-kaya yan. G. Yan. Dito sa Bicol, kayang-kaya yan. Kailangan ko talaga Mas pasok na agad. Dito tayo. Ganon? Oo. Pwede naman. Ulit, paano ulit? Oh, sige, dito sa Bicol. Dito sa Bicol, kaya yan. Dito tayo. Sasarabay. Tama ba? Kaya Mali ako. yan. Yan. Dito sa Ay, Bicol. Ay, dito tayo sa sarabay pala. Pwede naman. Ulit nga. Dito sa Bicol, kaya yan. Ay, dito sa Bicol, kayang-kaya yan. Tayo sasarap. Kailangan may ano din May ako. isa. May isa akong may ano. pa talaga. May DG pa ako bago mag ano. DG. DG is like 4 tones, di ba? 4 tones pa yun. Oo. Ulit nga. Dito sa Bicol. Dito sa Bicol, kayang-kaya yan. Pagsunod niyan, tayo sasarabay. Dito na tayo. Dararo. Ganun. Ulit. O sige. Dito sa Bicol. Kaya yan. Okay na. Tayo Sa sasarabay. 3 counts pa. Magandang halaga natin ng ano. May rolling din dapat ako. Sa chorus na naman yun eh. Yeah. Ito, tuloy pa rin. So, dito sa Bicol, kaya yan. Dito tayo. Tayo sasarabay. Oo. I-retain natin yun. Kahit humming na lang. Dito sa Bicol, kayang-kaya yan. Tapos yun na. Dito tayo sa sarabay. Okay. Magtanim. 1, 2, 3, go. Magtanim muna tayo Magtanim. Okay na, pasok na tayo. Okay na yun dun sa ano natin. Ay, hindi tinanggal pala natin yung last line. Oo, tinanggal ko na lahat. Okay, from the top. Intro. Go. Dito tayo sa Salabay, sa Hanalo, tapat at mahusay, uulan at ating buhay. Sa Salabay, sabay, sa Salabay, sabay. Yun na. Masabay ako magkanta din sa magtanim. Paano ko na lang sila sa lunes? Dahil mo na kuma-spy. Dahil, nagkataon lang, sir. Dahil, pag nagsabay, tapos, magpasok agad siya. Sige, ulit.
Makanta ako pag magtanim na, magsabay na kamo ha. Ayun, tama. Intro. Sa sarabay, sararo, tapat at mahusay, uulan ang ating buhay. Sa sarabay, sabay, sabay, sa sarabay, sabay, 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 magtanim para sa kabuhayan, sa mga kanayunan, tutong sa mga kanayunan, dito sa Bicol, kaya-kaya yan. Uy na! Dito tayo sa sarabay, sa laro, tapat at mahusay, uulan ang ating buhay. Sa sarabay, sabay, sabay, sa sarabay, sabay, sabay, sabay. Wait lang ah, sorry, nasala ako. No, ano na natin to? Kulog si Kamu. Times 3 na natin yung tatlong sarabay. Yan na? Times 2. Saan? Ilipit na natin yun. Yung tatlong sarabay. Mabibitin tayo dun sa dalawang sarabay lang eh. Ay, oo nga. Oo, mabibitin Kaya tayo pala doon. nabitin talaga din ako actually. Oo, sasarabay, sabay, Sabay. Sasarabay, sabay, sabay, sabay. Sasarabay, sabay, sabay, sabay. Oo. Magtanim. Okay. Pwede. Tatluhin na lang natin siya. Ay, dalawahin na lang natin siya. Oo, 2 times. Mm-mm. Para hindi mabitin yung ano. Tapos, pasok naman yan sa walang pagsubok na di kakayanin. Sige, ulit. Doon tayo sa second chorus na may dalawang Lalaki naman to. Okay. Pangalawang chorus, go. Sirpoy lang yan. No, hindi. Tapusin na natin yung ano dito sa Lalaki Bicol. lang. Sigurado ka. Sirpoy lang yan. Eh. Ba? Babae ka mag... Sirpoy lang yan. Oo, ma'am. Ako. Ay! Sige. Sige, second chorus. Later. Sarabay. Second chorus. Hindi. Doon muna tayo sa ano. Magtamay, magtanim. Sasama na tayo ng babae. Magtanim. Dito sa Bicol, Ay. kayang-kaya yan. Tayo sa sarabay, sa laro, tapat mahusay, ulan, aming buhay. Sa sarabay, sabay, sabay, sa sarabay, sabay, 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 sa sarabay, sabay, sabay, sabay. Sorry. Walang... Ba't nawala ako? Sorry. Tatlo? 2 times. Tulong ka na yung... Ano? 2 times. Naka 5. Talaga. Ha? Patayin mo. Ay, shit. Ah. Second. Bako. Hindi kasi nag-iba yung sayo. Sasarabay, sabay, sabay. Tas, no. Kulang. Ay kasi nag-iba. Ibang ano na kasi to. Doon sa isa nag ano. Kulang ako ng isa. Mm-mm. Kulang ako ng intro. Ayan, so, Yung tatluhan. kung tatluhan. Kaya daw. Yan. Sulat mo dahil. Dapat dyan ako nag 2 times. Oo. Yan. Clear. Okay na. Okay, ulit tayo sa dito sa Bicol. Kata. Hindi, gusto ko linisin dito sa Bicol eh. Dito sa Bicol, dito sa Bicol, kayang-kaya yan. Game. So, dito sa Bicol, kayang-kaya yan.
Ilang counts ba yun? 3 counts yun, di ba? Wait lang. Walang pagsubok na di kakayanin. Walang pagsubok na di kakayanin. Walang pagsubok. Ulit. Pagsubok na Hindi. Na di ka kaya. Na ito'y kakamping. Dali. Sorry guys. Sabay natin aabutin. Ayos ko. Meron din pala maging singer. At composer. Kaya pala. Tapos pag nabuo natin, record natin para pwede natin pag-aralan sa bahay. Dali. Sa dito sa Bicol. Kata kayo. Kata. 1, 2, 3, go! Dito sa Bicol, kayang-kaya yan. Koros. Dito tayo sa Sarabay. Sararo, tapat at mahusay. Ulan ang aming buhay. Sa sarabay. Sa Sarabay, sabay. Sa Sarabay, sabay. Walang Pagsubok. Walang pagsubok na di kakayanin. Ulit. Walang pagsubok na di kakayanin. Ulit. Walang pagsubok na kakayanin. Kakayanin. Lang pagsubok na di kakayanin. Pwede? Oo. Okay. 1, 2, 3, go. Walang Pagsubok na di kakayanin. sama-sama ito'y kami. Sana si Sakit, sabay natin aabutin. Koros. Ang ating buhay sa Sarabay, sa Sarabay, sa Sarabay. Tapos, ang sunod ka yan, huwag mangamba. Ang chords, ang ano ko di, maiiba. Bridge na naman to. Ganyan. Sige nga, kata nyo ngayon. Okay, so ganito yung huwag mangamba, yung first word is boys, and then yung second voice is girls. Yung open close parentheses. And then reverse, dun sa karunungan, girls, and then boys yung nasa loob ng parentheses. So ang mangyayari is, huwag mangamba sa karunungan. Gano'n. Karunungan. Hindi, yung babaeng part. So, huwag mangamba sa karunungan. Bubuin niyo yun. Bubuin niyo yun. Kami huwag mangamba lang, tsaka yung karunungan hindi. Okay. Practice natin. Game. 1, 2, 3, go. Huwag mangamba. Yun. Hindi nakakabaan. Kami lang yung mahaba. Okay. So, huwag mangamba sa karunungan. Game. So, 1, 2, 3, go. Huwag mangamba. Thank you, bye-bye. Okay. So, 1, 2, 3, go. Huwag mangamba. Karunungan kami na ang... Sabay tayo daw. 1, 2, 3, go. Huwag mangamba. Karunungan kami na ang... Pause. Bahala dyan. Ano ang bahala dyan? Bahala dyan. Bahala dyan. Ganyan. Okay, 1, 2, huwag mangamba. 1, 2, 3, go. Huwag mangamba. Karunungan kami na ang
kami na ang bahala dyan. Isa na lang na kami na ang. Wala na Oo. wala nang mag... Wala na yung kami na ang. Wala na. Isa na lang yan. Wala na yung parenthesis na Wala yan. nang ano pa rin. Ayun. Oo. Kami na ang Bahala dyan. Ulit sa wag makamba. 1, 2, 3, go! Wag mangamba. Okay. Ang hinahabaan yung mga play. Huwag mangamba sa No, wag mangamba sa karunungan. Huwag manamba sa karunungan. Yes. Huwag manamba sa karunungan. Kami na ang bahala Okay. Ulit. Sino ka pala? So, wag ang hahabaan niyo yung karunungan. Okay. Habang binabanggit namin yung karunungan. Sige na. Okay. So, wag mangamba sa karunungan. Kaya, ulit, wag mangamba. 1, 2, 3, go. Wag mangamba. Ulit. Wag Tapos mangamba. mo na yun ang kami na ang kami. Kita na naman sunod kami na. Hindi, wala na siya sis. Isa na lang. Alisin na yung, isa na lang siya. Huwag niyong habaan yung mga mpa. Huwag, no. Yeah, sabi niya, huwag mangamba sa karunungan. Sabi niya nga, huwag mangamba sa karunungan. Huwag mangamba sa karunungan. Go. 1, 2, 3, go. Huwag mangamba sa karunungan. Ulit. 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 Huwag mangamba sa karunungan. Okay, 1, 2. Okay, lalaki muna. 1, 2, 3, go. Huwag mangamba. Karunungan, kami na ang bahala dyan. Almost lang pala eh. Okay. Ulit. Tapos, balik na yun sa chorus. Without clap, ano ni? With clapping na ni. Ha? With clapping na. Chorus ulit pero with clap. Without music na ni. Hindi ka naman. Audience participation na ni. Oo. Garo. Itong chorus na to, di na ako magkikitara. Turn up. Di ba, Bay? Ah, Kasi umay na pag nag dalawang chorus ba ito na walang music? Hindi, di ba? Isa lang, tapos yung pangalawa meron na. pero with clap na. Makikita. Wake up na end. Pero may mga music na ako. Oo. Okay? Okay. Ulit natin yung wag mangamba. 1, 2, 3, go. Wag mangamba. Huwag manamba sa karunungan. Karunungan, kami na ang bahala dyan. Clap na lang. Dito tayo sa Sarabay. Ito ang cue ko ha. Paano ba yun? Basta pag nag-stop na ako, dito na tayo, kakanta tayo ha. Okay, ulit sa wag mangamba. 1, 2, 3, go. wag mangamba. Pasok. Ulit. Ulit nga. 1, 2, 3, go. Wag mangamba. Huwag manamba sa Ulit. karunungan. Wag mangamba. Huwag manamba sa karunungan. Karunungan, kami na ang bahala dyan. Para mali. Tapos dito tayo sa Saraba. Ay, dito. Wala. Tayo Sa Saraba. Hindi, kami na Basta ang bahala dyan. Dito tayo sa sarapay. Ganon. Isang ano lang. Ulit nga, wag mangamba. Tatlong clap lang ha. Huwag mangamba.
sorry. Okay. Huwag mangamba. 1, 2, 3, go! Huwag mangamba. Huwag mangamba sa karunungan. Karunungan, kahinaan. Ay, wait lang, dapat yung pagsambit niyan ay yung pag ano niya ng karunungan medyo mababa kasi ano siya parang second floor. Ay, wait lang. Wag na, hindi na kami magbubukod. Sasabay na kami sa karunungan niyo. Tatanggalin na yung isang karunungan. Oo. Okay, sige. Sabay na kami sa karunungan niyo. Okay, sige. 1, 2, 3, go! Wag mangamba. Ulit. 1, 2, 3, go! Wag mangamba. Sa karunungan. Tama ba? Tama. Hindi, dapat Tama. talaga na pala. Tama sila sabay. Inahanapan ko nin. Game. So, wag mangamba. Karunungan. Hinaan. Ang bahala dyan. Go kaya. So, wag mangamba. Wag mangamba sa karunungan. Kahinaan. Bahala dyan. Magigitara ka pa? Oo, magkikitara pa ako dyan. Hindi na. Magkikitara pa ako kasi para may cue. Pangit naman yung bahala. Hindi, hindi. Bahala Hindi. na walang Kailangan, pag nag-stop na ako, saka kayo mag-clap na dito tayo. Kami na ang bahala dyan. Dito tayo sa Sarabay. Oh. Sige, sige. Ano ka? Ulit. Ano ka na lang? Mag-tap na lang ako. Tap, Tap na lang. board. Mm. Sige. 1, Wag. 2, 3, go. Wag mangamba sa karunungan. Ulit. 1, 2, 3, go. Wag mangamba sa karunungan. Kahinaan. Bahala dyan. Sasarabay. Dito tayo, ang sunod Ah, dyan. dito tayo. Dito tayo. Uy, lakasan natin ang busis natin. Okay. Okay. From the start. From the Ay, wag sa bridge na muna. Oo, kasi may... Bridge muna. Okay. Wag mga ba? 1, 2. 2, 3, go. Wag mangamba Wag mangamba sa karunungan. Kahinaan. Bahala dyan. Dito tayo sa sarata. Okay, ano? Ben. Meron ka. Husay, lahat ng aking buhay. Sasabay, sabay, sabay. Sasabay, sabay, sabay. Sasarap. Tapos, may with Hindi. Pag sabay, tas pasok ka na agad dun sa ano, pasok ka na agad sa anong chord nung first, yung dito tayo. D. Hindi mo na agad. Oo. Pag end, sabay. Dito tayo. Tapos ulit na rin kayo dito sa rabay na. Ha? Ulit na chorus ulit. Oo nga. Sasabayin mo Oo, na. dalawang chorus na magkasunod yun na. Dalawang chorus magkasunod to ha. Oo. After clap, magigitara na ako. Hindi. Masarap ang sabay, sabay, sabay. Dito tayo sa Sa rabay. Oo. Ano, ano ba? Ulit nga, so wag mangamba hanggang sa chorus na pangalawa, hanggang ma-end. Sige daw. Ulit-ulitin na talaga natin siyang buo para makita na mag-retain sa to kung RNC. Ay, sorry. Sige na, fight. Ulitin natin. Sinapasin mo natin hanggang dun sa ano, para ma-polish na natin. Alam na natin yung, kumbaga parang we know the step na. We have to polish na lang. Kailangan, sige, clap. Pwedeng clap na muna. Clap na lang. Para Hindi ma-timing. ganito, ang suggestion ko, kantahin natin siya ng hanggang matapos kahit may mali muna. Yo. Kasi hindi natin maaano yan, marirecall hanggat daitatig anong, tapos sa kata na lang ano ulit. Go. Ulitin na naman lang ulit. Mm. Diba? Kasi hindi natin nabubuo. Chorus. Okay. Intro. Intro. Dito tayo sa Sarabay, sa laro na pagkakahusay, uunlad ang aking buhay, sa
ikon, kaya-kaya yan. Go! Dito tayo sasabay sa laro ng bawat mahusay. Uunahan ang ating buhay. Sasabay, sabay, sabay. Sasabay, sabay, sabay, sabay. Sasabay, sabay, sabay, sabay. Ang mga pagsubok ay kakayanin. Sige, Gran. Pagsama ito'y kakampi. Sa laro sa isang bitikin. Sabay natin abutin. Go! Dito tayo sasabay sa laro ng pagkatusay. Uunahan ang ating buhay. Sasabay, sabay, sabay. Sasabay, sabay, sabay, sabay. Sasabay, sabay, sabay, sabay. Wag! Okay. Pag mga Wag magkabago. nag-ano tayo lahat na naghahanga tayo lahat. Sorry! Kasi galing ko lang tayong trabaho. Tapos Pero tingnan mo, diba? Para napupunan natin. Okay. Wag magkaba! Naputol kita. Yung sa magmamahal lang. Okay. 1, 2, 3, go! Huwag mangamba Huwag mangamba sa karunungan, kami nga ang bahala dyan. Dito tayo sasabay sa laro patat ng usay. Tungan ang ating buhay. Sabay, sabay, sabay. Sasabay, sabay, sabay, sabay. Sasabay, sabay, sabay, sabay. Dito tayo sasabay. Ganda! Iya, gets ko na. Okay. Dito sa ano ko lang, part 2, di ba? Yes. Malaki na. Susunod tayo mga Kaso kayong dalawa naman makuha na yung 7 beses pang sarasarabay sa Ay, Mami, itong 7 na to, ano to? Wala na. Special participation ng individual to. Kaya ito. Tigisa tayo. Kakanta ka ng sarili ng solo. Sasabay, sabay. May solo ka. Sa Basta laro. dalawa kayo ni Ma'am Chi. Doon sa isang line lang naman to. Okay, sige. Yun lang, yung tatlong sarabay lang. Okay. Sige, sige. Dalawang ano, asan yung isa? Asan yung, ano? Hello! Rampadora girl, hello. Thank you. Thank you. Okay, so first na dalawang sarabay na tatlong sabay-sabay is first two, and then yung third is ako, pang-apat si Joyka, pang-lima si Sir Frank, Ilang minutes pa na to? ano na to, 3:45 na po. Ha? 3:45. naman yun, di ba? 3 to 5. 3 to 5. Kailangan kasi natin makapasok sa 3 minutes. Si Justin wala dito. Sa next page, Ay, ito, oo. meron. Kaya Miss Just, huli ka pala. Meron kaya. Kasi taas ang Ikaw yung mataas ang boses. Sabay! Maaro ka kaya? Maaro ka kaya? Sabay! Hindi ba ka? Hindi sa paghahanap pa daw. Ika ang winning ika ang Ano yun? winning. Panghatak ng audience impact yun. Okay, so clap siya. Tapos, sunod is yung with accompaniment. And then, ano lang, sasarabay, dalawang sabay, tatlong ganun muna. And then, solo performance na. Diyos ko yun. Dito kaya ngayong gabi. Kaya pa isang araw pa. Kayo. Early na lang ng Monday. Sige, pasadahan natin ng Kasi Monday. mahirap naman na makumpleto tayo pag weekends eh. Oo, hindi na inaano Siyempre ko may eh. mga ano na din, may mga
May mga pamilya tayo. Oo, May may mga mga jowa pamilya. tayo. Grabe ka man kayo. Okay lang akong Sunday na hapon. Ka. Kaya magsimba ng mga morning. Kayo po, hindi pwede. Ano kayo? Ay, hindi, mag-online practice na lang tayo. May mga internet ba kayo? Ay, bula. Napaload. Mahirap yun kasi hindi namin nakasabay-sabay. Bye. Yung internet connection. Internet stability. Ulit, o sige na, one na lang. One pasada. Yung isa, dito tayo, tapos may dito tayo, dito tayo. Ay guys, nakahalata yung ano ha, yung may umaangat dun sa sarabay. Yung sabay-sabay. Nakahalata. Nakahalata ka doon ka na. Sabay-sabay, gumagano ka. Oo. Mataganang. Kasarabay, sabay-sabay. Guys, may concern pa ako. Yung voice natin, yung pagkanta na practice na, yung ano natin, itsura natin doon. Choreographer, ano. Wala pa. May score ang ano? May choreography. May choreography. May criteria ba? Para wala naman. Wala naman. No, but it's part of performing. Maalaga. Dito tayo sa sarabay. Chacha. Mag-usap sa... Ikaw, marunong ka naman. Marunong ka naman sa choreography. Hindi, kahit yung ano lang. Ito mga simpleng moves Dahil, tayo. Ah, Or, basta yun. Mag-alas 6 na lang tayo sa Monday. ay, Ha? siguro ba yan? Alas 6. Joke lang. Iyo. Isang pasada ba? Day na. Masarap na putada. Isang pasada ba? Tapos na ba tayo? Day pa. Pero One na lang, dalawa dali. na lang. Dalawang pasada. Sige. Dalawang pasada. Galingan na natin. Sige. O, as if magpe-perform na tayo. Pang grand champion. Lapak. Nalapakan na ako ng ano. O, dito na kayo. Ma-practice muna kami. Dala. Tayo muna ako. 1, 2, 3. May pasada dyan. Nalapakan na ako ng kamot. Bakit naman, no? Alam mo yung lapak, yung may tubig na sa loob. Ay, Baltos. Bakit? Palskap, gitara. Straight. Strong. Ay, ma-end na akong live. Naka-live. Galit ka ba?